Ito ang sikretong bulalong nakatago sa likod ng bus terminal. Di naman to talaga sekreto. Medyo nakatago lang dito sa may bus terminal. Kadalasang kumakain dito yung mga call center at saka yung mga casino. Nagtatrabaho pang gabi. Medyo puyat, kailangan nila ng pag nakahigop na sabaw medyo papawisan, mawawala yung anto. Yun ang halos mga customer na nandito. Welcome to Mabalacat, Pampanga, kung saan sa likod lang ng isang bus terminal ay may nakatagong bulaluang matagal lang dinadayo ng mga lokal. Ito yung karinderyang walang bonggang signage at social na setup. Sulit nga ba ang serving at talaga bang masarap? Unang-una, sabaw. Talagang masarap talaga. Nakakaubos kami ng 40 kilos na bulalo from 5 a.m. hanggang alas 3 ng hapon, 300 pesos. Pero good pork na siya. Pagbubusog na talaga sila. Sasatisfied na sila doon sa kakainin nila. Nandito na tayo sa Mabalacat City Bus Terminal. Dito to sa Dau, Pampanga. Dito nakatago ang isang bulaluhan na pupuntahan natin na nasa likod ng terminal na ito. Kung nakikita nyo, nandito ang mga bus, palabas at saka papasok, papuntang Baguio, papuntang Manila. At papakita ko sa inyo kung paano pumunta dito sa sikretong bulaluhan na kakainan natin today. Nandito na tayo sa likod, pero hindi pa dito yung pupuntahan natin. Nandito pa siya banda, doon banda. Ito naman ay iba-ibang mga lineup ng mga bus. Punta pa tayo doon, medyo konting lakad pa, mga 1 hanggang 2 minuto. Pero sa video na to, segundo lang. Tara! Dison Bulaluhan and Lutong Bahay. Mga kabs, nakarating din tayo. Ito yung pinuntahan natin na kung tawagin natin nakatago, sikreto. Pero hindi naman siya literal na sikreto dahil dito talaga pumupunta ang mga empleyado na pang madaling araw dahil sobrang aga nila magbukas. Kaya naman maaga din tayong pumunta. Masasaksihan natin kung paano i-prepare at lutuin ang kanilang bulalo. At ito na yung kalderong papakuluan. Ito na yung tubig, oh. Sir, gaano katagal ito pa kuluan? Depende, pag medyo bata yung karne, nasa mga 3 oras ganyan. Pag medyo may edad yung karne, naabot siya ng 4 to 6 hours bago siya taga lumambot. Pero yung pagbata yung karne, mga 2 to 3 hours pwede na. Nga lang, yung sabaw niya, hindi siya ganun kalasa o kakulay nung medyo may edad ng karne. Kaya mas piniprefer ko na may edad yung karne para kahit yung sabaw lang, tagang masarap talaga siya. Tagal din pala, no, sir? Pagka umorder ng bulalo dito, magkano na order ngayon? Dahil medyo lahat tumaas yung presyo, 300 pesos, pero good pork na siya. Pagbubusog na talaga sila, sasatisfied na sila doon sa pakakainin nila. Pero bukod dito sa bulalo, nakita ko meron pa mga ibang ulam, lutong bahay. Kasi Dison's Bulaluhan and Lutong Bahay, no? Sir, itong recipe mo na bulalo, gaano nakatagal to? Kailan to nagsimula? Since 2003, 23 years na, ito yung naging bread and butter namin para yung mga anak ko makatapos sa pag-aaral. Nakakailang kaldero o ilang kilo ng ganitong bulalo ang ginagawa mo sa isang araw, sir? Basta everyday, sasala ako ng isang buong kaldero yun, nasa mga 40 kilos yun. Pagdating ng tanghali, magsasalang ulit ako para naman yung dating na hapon o yung kinabukasan ng umaga-maga, may isa-serve na ako na malambot talaga. Naalis ko doon sa kaldero yung laman, tapos lalagay sa steamer para hindi siya malusaw. Alam ko ito, matagal pa ito maluto, pero meron ka nang nakaprepare. Meron ng luto, no? Ayan. Oh. At bukod dyan, sir, marami kang ulam. Check natin yun mamaya doon. Kung ayaw manam nila ng bulalo, medyo namamalang sa bulalo, May lutong bahay, oo. pwede may sabaw naman ang Yeah. bulalo. Isa naman, may tao naman kumakain na puro bulalo lang. Isa lang sa mong kakain. Tagang sold na siya sa isang order ng bulalo. So habang iniintay natin yung bulalo, dito naman banda, dito sa loob, nandito yung mga lutong bahay. Ma'am, ilang ulam po kaya itong nandito? Dito sa Dison Bulaluhan, meron tayong 14 na lutong bahay. Pwera yung bulalo. Kagaya ng kalderetang baka, tsun kawale, menudo. Ang gulay natin, tortang talong, may roast beef, may adobong pusit. Marami pang iba. Gusto ko matikman to. Yung roast beef, Isang roast tsaka beef. menudo, Okay. tapos 2 talong, tsaka isang order ng lechong kawali. Sige po. Ayan. Apo. Ma'am, pare-pares ba presyo ng ulam dito? Hindi po pare-pareho. Kagaya nitong talong, 16 isa. 60 pesos. Apo. Ito pang side lang natin, pero ang main dish talaga natin na gustong ulamin dito ay yung bulalo na niluluto dun sa labas. Yung roast beef naman, ma'am, magkano naman Ang yan? roast beef natin, 100. Ganito, isang platito, mga kabs. Nakita natin yan kanina, niluluto. So, bagong luto yan. Muusok-usok pa konti. Ayan, nakikita natin. Tsaka, Magkano yung menudo, ma'am? Pares lang. Opo. 100 din. Opo. 100 isang platito. Ano po yung pinakaunang nasusold out kadalasan sa mga ulam nyo bukod sa bulalo? Kadalasang unang nasa-sold out dito sa Dison Bulaluhan, yung kalderetang baka natin. At saka yung roast beef. Kasi yung baga, araw-araw yung kalderetang baka, yun ang niluluto namin.
tsaka lechon kawali. Sige. Yung kawali po ba, isang Sa- daan din? Opo, isang platito. So, kung dalawang order, worth 200 pesos na yun na, ma'am. Oo. Yan. Ganyan po ang bigay ng 100 pesos na lechon kawali. Yan, isang platito. Naka-order na nga tayo ng ulam. Nandito tayo muli sa bulalo section. Sir, pagka ba umu-order dito ng bulalo, sila ba yung pipili? Yeah. Kaya ka merong line up na ganyan. Kaya basta may dumating na customer, pinapipili po namin sila doon sa gusto nila kasi kung may gusto niya puro laman lang, yung iba naman mas prefer nila yung collagen or ulated at saka bone marrow. So ang ginagawa ko, nagpiprepare na ako doon sa table. Pag may darating, pipili na lang sila kung ano yung gusto nilang kainin. Pagka nakapili sila, serve namin na taga-mainit na mainit yung karne pati yung sabor niya. Sa madaling salita, ulitin ko lang mga kabs, no? Pagdating nila dito, meron ng lineup na ganito. Pipili kayo kung alin dyan ang sasabawan at lalagyan ng ping-ping-ping ni sir. Yung scallion. Siguro okay to. Yes. Tapos, okay din to. Pagkakuha dyan, sir, meron kang sabaw station. Sa kasalukuyan, sir, yung pangalawang batch, nakasalang pa rin, no? Oo, sir. Medyo matagal din kasi. Ayan pala, yung sabaw. Bugat Bone muna. marrow, maging mainit na mainit siya. Parang hinugasan muna, sir, no? Oo. Para uminit lahat. Ganun pala yung technique. Okay, nilagyan, tas hinulog ulit. So at least, parang nahilamusan na ng mainit. Ngayon, lalagyan ng daon ng sibuyas. Tapos meron pang extra soup. Yan, sir, free yan. Oo. Pag nakataas ang Basta, ganyan. ano siya, unli siya. Anli sabaw. Hanggang gusto mong migop ng sabaw, Pero sir, yung ganitong order sa mga suki mo, may nakakaubos kahit mag-isa lang? meron. Grabe Nga lang, hindi siya kakain ng kanin. Oo. Pero ang dami nito mga kabs, para sa halagang 300 pesos. Ito na yung order natin. Kumuha tayo ng dalawa. Tara, kainin na natin to. Thank you, sir. Sige, serve na natin. Ops! Commercial break muna tayo habang kumakain at gusto ko kayong i-welcome sa Casa Canlas Clark. Tama, narinig nyo, ito na ang pang-apat na Casa Canlas pero ito ang Casa Canlas na nasa Clark. Dito ay meron tayong jacuzzi. Parang medyo boring. On natin. Alexa, turn on jacuzzi. Magic! Pwede kayo mag-jacuzzi dyan, pwede kayo mag-staycation dito sa Casa Canlas. Pasok tayo dito. Dito naman ang living room. Meron tayong arcade, meron tayong TV, connected sa lahat ng Wi-Fi, meron din cable channels, at boring na naman dito. Alexa, turn on dining. Pwede kayong kumain dito. Pwede rin kayong magluto doon. Kompleto, panluto, kalan, at lahat ng kagamitan. Meron ditong second floor. Perfect kung meron kayong chikiting. Pwede to ng 6 to 8 person. Akyat tayo sa taas. First room, para sa pamilya. Pwede ang mga kids, pwede ang nanay at tatay, o kaya ang mga magkakapatid. At para naman sa second room, meron na rin bed dyan. Meron na rin kayong towel. At kung gusto nyo mag-staycation sa Casa Canlas, message nyo lang ang page na to. Ilalagay ko sa screen. At tara, balik na tayo sa kainan. Let's go! Manganta na mga kabs! Kainan na mga kap! At welcome dito sa Dauma, Balacat City, Pampanga para tikman itong nakatagong bulaluhan kasama si Camera Woman. Hi Caps Nation! Good morning sa inyo lahat. Good morning Caps Nation. Good morning! At napakaganda ng weather ngayon. Medyo maambon. Hindi naman maulan talaga. Medyo umambon lang. Kaya ako. Ngayong oras na to para bagay dito sa bulalo. Oo ba? Sabaw ang kailangan natin. Mainit na sabaw sa umaga. Pampainit na sikmura. Tikman muna na. Mamaya na yung mga cheche bureche, mga in-order namin. No? Tikman muna natin tong sabaw ng bulalo na kanina pa natin nakikita sa interview natin. Let's go. Cheers. Umikit na lang ako. Napakamalasan ito. Parang ano lang siya. Asin lang siya. Parang hindi siya MSG. Lasang-lasa mo yung Oo. linamnam. Asin ng, at saka baka. Ganun lang. Linamnam ng baka, taba ng baka, litid ng baka, halo-halo. Saka yung ano, daon na sibuyas. Alam mong matagal na pinakuluan eh. Kasi Namuti, oh. nakikita mo sa sabaw, nanlalabo eh. Yan, oh. Puting-puti mga kabson. Saka? Saka medyo thick na. Hindi siya yung basta tubig lang. Ito yung talagang sabaw na pinakuluan ng buto-buto. Kasi may mga buto-buto to na nakikita namin kanina nung una siyang isa lang, inuna yung mga buto bago yung mismong bone marrow tsaka laman. Parang ano daw kasi yun eh, para hindi masira yung mismong bone marrow. Anyway, hindi lang naman bulalo meron tayo dito. Meron din mga lutong bahay. So kumuha tayo dyan ng lechong kawali, tortang talong. Meron din tayong kaldereta at menudo. At isa pa sa mga paborito nilang lutuin at nauubos daw dito ay itong roast beef. Wow. Recipe pa ni tatay. So parang ang specialty talaga nila dito, beef kasi bulalo, kaldereta at saka yung roast beef. Tingnan mo yung kaldereta, titingnan ko yung roast Sige. beef. Tingnan natin, Bo. Salitan lang. Ito na ang roast beef. Ang lambot, oh. Flakes. So, tingnan mo yung kaldereta. Yung sa akin din, oh. Tsaka Uy, nagmamantiga. Cheers. Cheers. Ano sarap nito? Garlic eh. Maumami, mabutter. Ang sarap din ito. Swap tayo, swap. Mm. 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 Ayun,
Alam mo may kalamansi sa marinade, no? Oo. Lasang-lasa mo yung parang sibuyas at liver spread, parang ganun. Alam mo matagal na niluto to kasi naghibla-hibla tapos nagmantika yung sauce. Tomato sabi- paste actually. To No? be honest, mga kabs, parang ano sa akin to, 9 out of 10. Masarap siya. Tsaka, Mm. nagsabi na naman tsaka. Ito talaga ang bida dito. Ito yung bida. Baka Kasi magkalimutan bagay sa akin, may sipon ako ngayon, so dapat mainit na sabaw. Kita mo, ang lambot niyo, oh. Ang tagal pa kuluan yan. Di ba? Oh. Ramdamin muna natin yung totoong lasa niya na hindi nilalagyan ng kahit anong sausawan. Mm. Ang tapos ng pagiging natural na. Kung hindi ka naman mahilig sa mga patis, sa mga anything na sausawan, okay na siya. Sabaw, laman, kanin. Wala ka na eh. Yan, mga kaso kayo manibaga. Medyo, hindi ko alam sa camera pero medyo madilim kasi umaga. Tapos nasa loob pa talaga 5 a.m. tayo umalis sa bahay. Oo, aga natin mo. Tangtaw, para lang maabutan natin yung proseso ng pagluluto ng bulalo dito sa Dison's Bulaluan. Saka ano to, ang call center talaga to. Oo, yung mga kumakain ka rin ng mga call center eh. At saka dito pag umorder ka ng isang ganito, di ba sabi ni tatay, good for two to. Nga, tagal na kami. Pa-refill ng sabaw. Actually, in advance na natin. Then, Cheers tayo, para tayo magkakape dito. Yung sabaw, sobrang honest na nito. Napaka ano niya, natural ng lasa. wala nga siyang MSG. Wala MSG dito. Kasi alam mo yung may umami na MSG Asin lang talaga. Saka yung purong natural na lasa ng baka na matagal pinakuluan. Natural na natural. Alam mo, isa lang ang na-realize ko sa pagkain dito sa Dison's Bulaluhan. Kung taga-norte ka at medyo malayo sa'yo yung Tagaytay, bakit ka pa pupuntang Tagaytay? May Dison's Bulaluhan na. For me for me. View ang habol. Oo. Yung view. Pero kasi ako, pagka pupunta talaga sa kainan, syempre ang pupunta mo talaga kainan eh. Pangalawa na lang yung picture, yung view, yung ano. Pero gusto mo talagang tikman or namnamin yung lasa ng pagkain na pupunta mo sa isang lugar. So, eto, Dison's Bulaluhan. Ang sarap ng bulalo nila. Sa bulalo kasi, alam natin lahat mga kabs ang bulalo, pare-parehas lang lasa niyan. Kasi pinakuluan lang naman yan. Tapos nilagyan lang ng pampalasa. Pero nagiging game changer sa bulalo is yung sino ba ang pinakamasipag magluto. Yung matagal niyang lulutuin. Matagal niyang lulutuin, mas palalasahin niya. Na-achieve nito eh. Matagal itong pakuluan kasi nakikita ko hanggang ngayon, nakasalang pa yung isa doon na para mamaya pa yun. Oo, kasi Nakasala hanggang mamaya sila eh. So, nagsisimula kasi silang magbenta ng bulalo or magbukas 5 a.m. Tapos yung kinain natin ngayon, ito yung kanina pa. Parang gabi pa. Parang in-overnight na. Kaya ang tagal magpakulo. Kaya pag nakita mo talaga yung sabaw, kasi pinagmamasdan ko yung sabaw kanina, ang labo. So alam mo kumapit yung collagen, yung taba. Ang muti-muti. So, alam mo, kita mo yung buto ng wala na siyang halos laman eh. Halos pagkalas-kalas na lahat eh, di ba? Kasi pag dinideliver to, may mga nakabalot pa yan na taba, laman. Pero pag pinakulo, alam mong naubos na eh. Impressive Sa tong ano. sa tagal ng pakulo. Umabot na sa point na nakalimutan natin dami nating ulam. Hindi pa Oo natin nga, na yun ba? sige, try natin. Pero dito paborito ni Jumbo. Asan ba siya? Nagtatago. Tago lang ng konti sa dilim. Sa'yo ba yan? Sa'yo ba to? Meron Pwede ka na, konti. tingnan nyo, nakaabang na po yung kay Jumbo. Tingnan nyo, nireserve niya. Siyempre may gulay din tayong kinuha, tortang talong. Dito tayo sa nagmamantikang minudo. Yung mga gusto ko dito sa minudo, nagmamantika. Kaya sa kanin. Okay? Yun yung kilala kong minudo. Lechon kawali nila dito. May Mang Tomas na kasama, manghingi ka lang sa kanila. Kalimut lang po namin dalhin yung lamprik eh. Kaya best friend muna tayo ngayon, Mang T. Isa sa bestseller nila yan eh. Lutong. Alam mo itong kawali, kanina ko pa nakikita ang luto na yan. Kaya yung nandiyan ko, baka makunat na, pero ano itong bakit? Alam mo yun, bulalo. Masarap yan pag pinapartner na yan sa usawan. Pag sa usawan ng pinag-uusapan, kalamansi, patis, paglalagay ng sili, ano pa nga ba? Kuhain natin, tapos kuha tayo sa bulalo. Ito, napakadaling kunin, no, mga kabso. Tapos kahit ganyang kalaki. Tapos ilagay natin yung sili kanina. Naku, kalahati tayo sa mama, kala ko naiwa ko na. Ang sarap no. Parang gusto kong kainin yung nasa loob eh. Grabe, tibay oh. Kumakain ng utak. Gusto kong supsupin eh, kaya lang. Yung sinusup-sup, bulalo. Supsup bulalo. Messy kasi yan pagka ano na, Creamy. pero kasama sa Well, sarap. yun eh. Ang galing no, kahit matagal nang napakuluan ni tatay ito, yung mga laman ng utak hindi nawala. Usually, di ba nawawala yan? Parang ano eh, parang pinakuluan niya, tapos para Nakabalot mas pa? lumambot pa, in-steam na lang niya. May malakas ng steamer eh. Ini-steam na lang to. Para Nandun hindi sa steam na- nawawala. Kasi nalulusaw yan eh. Kapag matagal pinakukuluan eh. Tapos, ang style dito, nakalatag na yan, iba-iba yung portion, pero pare-pares lang naman yung bigat nun.
Kumbaga, merong mas maraming laman, merong mas malaki yung buto, nasa sayo eh. Ikaw ang pipili. So, kung medyo feeling mo, talo ka doon sa nakuha mo, pinili mo yun. Basta ikaw ang pipili doon. Nasa sayo yun. Pero walang tapon kahit anong piliin mo, kahit ano nga yung mga ulam nila. Yung mga ulam nila sobrang sarap eh. Balikan ko Saka, yun. totoo yung sinabi ni ate, hindi na siya sikreto. Maaaring hindi na siya sikreto, pero nakatago pa rin siya. Natago siya. Nakatago siya. Totoo lang. Tinuro mo kung paano pumunta. Kompleto detalye yun. Meron ko lang ginawa yun ha. Tinuro ko eksakto. Terminal. Sino naman hindi may alam sa bus terminal, di ba? Ng Pag Dao. sumakay ka ng bus, halimbawa nasa Manila ka, Mm-mm. Dao Terminal, nakalagay doon. Basta papuntang Pampanga, Panorte, may Dao Bus Terminal nakasulat. Pagbaba nyo doon, eto na yun. Nasa likod lang. Kung papipiliin mo ako between Tagaytay tsaka dito na lang ako. Siyempre, hindi ka na babiyahe. Oo, kasi lapit lang sa amin eh. 20 minutes away lang sa atin eh. Well, advantage nga to sa mga taga-norte. Pero syempre, iba pa rin naman ang nadadala ng Tagaytay Bulalo kasi nga yung view, tsaka yung lamig. Pero ngayon malamig din Hindi dito. kasi ang usapan sa Tagaytay, alam ng karamihan yan, iba yung presyo sa Tagaytay. Oo, iba. Iba yung presyo sa ibang probinsya, Bulalo din naman parehas. Yun nga kasi, especially yung Taal Lake view. Kumbaga kakain ka, mainit na sabaw, tapos malamig yung lugar, tapos nakikita mo yung view, merong ano doon, tubig, merong vulkan, mga ganun. Yun yung nakikita mo kasi. Yun yung part of the experience. So, ang binabayaran mo doon, in short, yung kumain na ganun yung experience. Ganun siya. Eh dito naman kasi, kakain ka lang ng normal, nasa karinderya ka, kung paano siya yung typical na maasahan mo kung paano ka kumain sa karinderya. Ganun lang siya. Oo, yun nga. Kasi nga, doon kasi medyo quite expensive. Diba? Expensive yung bulalo, yung ibang ulam. Pero dito kasi, kung ang hanap mo is kumain lang ng masarap na bulalo at tikman ng iba't ibang lutong bahay, dito kay Disog's Bulaluhan. Kasi parang hindi ka mapapahiya eh. Kahit anong kinain namin, masarap lahat eh, di ba? Totoo. Medyo ano ako dito, parang 9 out of 10 na tao sasabihin dito yes. Hindi naman perfect, no? Pero, Actually, ang Mga 9 out nag-recommenda of 10. talaga nito yung mga kaibigan natin dati sa call center. Di ba? Bilang ikaw, nag-call center ka din dito along Clark. So, pero hindi ako kumain dito. Kahit Never. call center ako. So yung mga kaibigan, alam nila. yung bulaluhan sa Medao. Ito yun. Pero hindi po to kay Mike Dison, no? Dison sa Bulaluhan. Hindi ka kay Mike Dison. Ako na kamunta ni Mike dito. Mike Dison, shout out. Yeah. Napakabait ni ate at ni kuya doon. Talagang insist tayo at binigyan tayo ng impormasyon tungkol sa mga pagkain na meron sila dito at paano lutuin at saka binigyan tayo ng oras. Maraming salamat po. At sana nagustuhan nyo ang presentasyon namin today, no? Kasi may mga pagkain ganito eh. Yung, alam mong, kung tawagin ay sikreto pero nakatago lang talaga. Pero hindi naman ibig sabihin hindi alam ng mga tao. Pero yung iba kasi, lalo na yung mga dayo. Kasi nga, lokal, hindi alam to eh. Yan ang goal namin. Kahit yung mga lokal man lang din na malapit eh. Patry din nila to. Kasi okay to eh. Para sa akin, hindi ako papaya dito eh. Iba pala yung nag-aalmusal ng bulalo sa malamig na umaga. Tapos may sipon-sipon pa ako. Parang feeling ko matatanggal yung sipon ko dito. Ganda. Ang sarap. Napakarami nito, no? At tayo yung mga susunod namin upload sa ngayon eh. Isa lang po ang pinuntahan namin kasi sobrang dami na po ng pagkain kakainin namin. Tsaka may sakit nga ako. Hindi ka makapagahin ng malayo. Mahirap gumalaw ngayon pero salamat pa rin na umabot kayo Pinilit dito. pinilit pa din mag-shoot. Pero okay na ako kahit pa paano. Thank you sa mga nanood ng last upload ha. Tuwan-tuwa po si Jumbo. Ayun po si Jumbo. Saya mo ah. Tumitaw siya doon. At kung di nyo pa napapanood, balikan nyo. Yun yung previous upload natin ng LS TV. Supportahan po natin BJ's Burger ni Billy Passion. At meron din siyang upload sa Billy Jumbo Passion channel. Haba ng pangalan, Billy Jumbo Passion. Kasi naman, Billy Jumbo pa siya. Billy Jumbo na lang. Billy Jumbo lang yan, Billy Jumbo. Sa YouTube, ha? BJ's Burger, yung burger mo daw sunog. Baka gusto mong pagtanggol yung sarili mo, bago tayo magpaalam. Bakit sunog? Sunog tayo yung pati. Kasi baka kumakain ng burger yun. Bawal kay passion na may konting hilaw Or konting dugo. Siyempre, sa religion, di ba? Pero syempre, yun ang preference niya. Pero kung i-request niya ng medium, Pwede naman. Kaya nga, di ba, nung sa vlog, tinanong ko, yung iba ba gusto ng medium na yun? Nagagawa na rin. nagagawa naman Kapag yun. request. Pero kasi kami, yun talaga din ang gusto namin. Yung medyo tostado yung crust, pero hindi ganun katigas sa loob. Oo, Oo, may- tama. para hindi siya yung purong malambot-lambot. Ah, Anyway, unang kagat, burger patty agad. oo nga. Ganun siya kalaki. Maraming salamat ulit. Ingat po ang lahat. Ingat kayong lahat. Maging malayo sa sakit. Maging malayo sa sakit. Kahit lagi kong inihiling yun eh. Ayun, dinapuhan pa rin ang sakit. Magpapagaling lang po at kami muling babalik. Sa ngayon, magpapaalam muna. Ako po, si Capstan. At ako naman si camera woman na may sigaw.
At ito po, ang Team Kalas TV na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo. Dawag yung kakalimutan at lagi niyong tatandaan. Ito na naman. Kahit may sipon, Kaya kinokomentan tayo, ano daw to? papaliit ng belly pag di daw Wag daw magkukok. Yan. Uy, Naman na- nababasa namin lahat. Alam naman natin lahat yun. Ang galing kasi lahat sila ang babait sa ko. Oo nga. Ang bait niyo. Pero sa Cubs Nation, solid kayo noon pa man. Talagang mapagmahal kayo. Para kayong kapamilya namin talaga. Cheers! Cheers! Konti lang. At kahit matagal tayo nawala, nandyan pa rin ang Cubs Nation na sumuporta. Kaya nagulat ako dun sa last upload. Pero tama na, magpapaalam na kami. Drama! Talaga namang manyaman! Kenny! Bye and peace out! Bye-bye, Camtasia. Tignan mo, ang dami ko palang nakain. Ako kain pa ako. Pansin. Ako kaya ako tinapos yung vlog mga Cubs kasi gusto ko kumain. Sa totoo lang. Reklamo na yun, no? Kasi pag nagbablog sila, hindi naman totoong kain yun. O sige na, ako na magtatakim yan. Ako ba? Okay, ikaw naman. Ikaw naman. you, Takpan mo na. Son, bawi ako next upload. May sakit lang. Time check, 8:29. Oh, ako nag-bonus clips ngayon. Oh. Siyempre, may nahuli kasi ako eh. Di ba kung paano kumain ng tortang talong? May teaching skills. Along na lang, may tutorial pa. Ay, ay, ay! Uy! Uy! Tira mo si Kyle! Ano ka? Fastest eater pala. Kumete na eater pala ito eh. Paborito. Puta mo, Pero thank you Kyle ha. Napakabait ng batang to. Anong serving? Napakabait. Pagkatapos yan lamunin yung Wait isang mo. pantalong, isang suko lang. Pinagsilbihan pa nga. Sana sila na. Ayaw, may camera. Grabe ka. Nakakaya. Ulit ka to. Uling-uli ka. Ano pagkain ng tortang talong? Ganun pa Sige, ang galing mo pala. Ayan, kung meron pa next bonus clip, malamang ito na yung next. Pag wala, bye-bye. See you sa next vlog. Uy, tol, bago kotse mo ah. Hiram pa Aba, lang to. kalahin mo yun, Hiram. Hiram lang tayo. Congrats. May mga mababait tayong kaibigan. Ganda oh. Tol, oh. Hindi ko mo na mapakita plate number ah. Ayan oh. Ang lupit. May plastic pa sa May plastic pa oh. Halatang-halata oh. Oo, kitang-kita nyo oh. Oh, nabuksan niya oh. Ibig sabihin talaga oh. Okay. Okay. Ito yung kasunod na bonus clip. Ayaw mo pang tanggalin plastic ha? Di nga sa akin yan. Ay, hindi sa'yo yan. Oh, sige, hindi sa'yo yan. Shoutout doon sa nagpairam. Pero sa'yo talaga yan. Boy Payat, thank you. O sige na, kung may kasunod pa, edi meron. Pag wala, bye-bye ulit. Let's go. Ito na yung kasunod na bonus clip. Gusto ko lang kumpirmahin na kay Billy Passion talaga to. Niloko mo kami ha. Sabi niya iniram niya. Congrats tol, napakaganda oh. Puting-puti oh, bagong-bago. Aba, ayaw pa magtanggal ng papel ng Suzuki dito ah. Mahal ko sila eh. Ayan oh. Ayan, bango. Alam niyo yung amoy ng bagong sasakyan? Ito yun eh. Sana umaabot ang amoy sa video. Ang ganda. Tol, congrats. Ang galing mo. Ang galing ng BJ's Burger and Fried Kay Boy Chicken. Payat talaga to. Uy, di ako naniniwala. Iba kulay nung kanya. I-flash mo yun. Ano? Ito. Iba kulay nung kay Boy Payat. Iba ang kulay nito. Ibig sabihin ito, yung sayo. Oh, congrats. Alagaan mo to ha. Ano? May pangalan na ba to? Pinangalan Whitey? ko siya kay ano, sa nawala akong aso. Toby. Toby? Uy, parang yung coach namin Toby. Yun lang mga kab. Siguro wala nang next bonus clip to, no? Pero kung meron, abangan nyo. O kung wala, bye-bye na talaga. Let's go. 안아주겠니